Matatagpo na ugnayan ng pamilya, isinulong naman po ng DOH-DTRC Dagupan bilang susi kontra droga. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report! Binigyang din ng Department of Health, Drug Treatment and Rehabilitation Center Dagupan ang kahalagaan ng responsableng pagiging magulang at matibay na ugnayan ng pamilya bilang mahalagang sandigan sa rehabilitasyon at pagbuo ng sangligtas at drug-free na komunidad sa ginanap na Lingap Pamilya Kontra Droga Program Series 2 at Series 3. Lumahok sa programa ang siyam na kliyente mula sa residential at outpatient programs kasama ang kanilang mga asawa at anak. Binigyang pansin ang pagpapalakas ng papel ng pamilya sa paggabay at pagsuporta sa mga individual na sumasailalim sa rehabilitasyon. Nagsagawa rin ng orientasyon at marital counseling na nakatuon sa pagbuo ng mas responsable at matatag na pamilya. Binigyang din sa talakayan ang tungkulin ng mga magulang na tiyakin ang pisikal, emosyonal, psikolohikal at panlipunang kapakanan ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng wastong pagpaplano at responsableng pagdedesisyon. Mahalaga umano ang aktibong pakikilahok ng pamilya sa proseso ng rehabilitasyon sapagkat ito ang nagsisilbing matatag na pundasyon ng paggaling at pangmatagalang pagbabago. Sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Lingap Pamilya Kontra Droga, patuloy na sinusulong ng tanggapan ang paghubog ng mga pamilyang nagkakaisa sa pagpapalaki ng mga anak sa isang ligtas, mapagmalasakit at malayang kapaligiran laban sa ipinagbabawal na droga. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.